Omega 3, Omega 3. pabili pong Omega 3? Meron po kayong Omega 3? Ito 'yung madalas nating naririnig kapag nasa butika tayo. Ano nga ba ang Omega 3? At bakit napakahalaga nito sa ating katawan? At ano 'yung mga pagkain na mayaman sa Omega 3? Pero bago 'yan, kung bago pa kayo sa channel namin, paki-suyo'ng paki-like and subscribe at pakiclick na rin yung notification bell. Ito yung channel na kung sakala man wala ka, malalamangan ka. Please enjoy this video. Ano nga ba ang omega-3? At bakit napakahalagay nito sa ating katawan? Ayon sa pag-aaral na isinuri na ginawa sa Japan, na ipakita na ang pag-inom ng omega-3 o tinatawag din na fish oil ay nagbibigay ng proteksyon sa ating puso at utak. Sa pag-inom kasi ng omega-3, ang bad cholesterol natin ay bababa at ang good cholesterol naman natin ay tataas. May tulong din ang omega-3 sa mga taong may alta presyon. At di lang iyan, may mga pagsusuri na nagpapahiwatig na ang omega-3 ay maaring lunas sa sakit sa utak at ugat tulad ng depression, Alzheimer's disease at arthritis. Dahil dito, ang tanyag na American Heart Association ay sumang-ayon na maganda ang omega-3 sa ating katawan. Ang omega-3 kasi ay nakukuha sa mga oily ng isda tulad ng ating pag-uusapan mamaya kung ano yung mayaman sa omega-3 na pagkain, lalo na ang isda. Ngunit kailan pa natin kumain ng napakaraming isda para makuha natin ang nilalaman ng isang kapsula. Alam natin na sari-sari na ang food supplement na mabibili ngayon. Mayroon para sa puso, sa atay, sa kidney at sa utak. Ngunit ang omega-3 pa lamang ay nagpapatunay ng sensya na tunay at mabisa. Ngayon, alamin natin ang limang foods na mayaman sa omega-3 at ano ang health benefits ng omega-3. Ngayon, unahin na natin ang mackerel. Mackerel is a small, fatty fish that people commonly eat mo often for breakfast. A serving of mackerel contains 0.59 gram of DHA, 0.45, 43 gram of EPA. Mamaya pag-usapan natin kung ano yung DHA at ano yung EPA at bakit napakahalaga nito. Along with omega-3, mackerel is rich in selenium and vitamin B12. Mackerel is abundant in omega-3 fatty acid. There are fats that are necessary and our bodies are able to create most of them from other fats or raw materials. However, omega-3 fatty acid, also known as essential fats, cannot be created and therefore need to be included in our diets. They are a vital part of cells' membranes throughout the body and affect their function. They are also assist in making the hormones that control blood clotting and construction and relaxation of the arteries. Minatin. kung ano yung DHA at EPA. There are two types of omega-3 that are found in oily fish, such as mackerel, DHA, docosahexaenoic acid, at EPA, eicosapentaenoic acid. Both have noted heart health benefits. Tsaka ito pa, it is important that you get enough EPA and DHA in your diet. Many health organizations recommend getting between 250 to 500 milligrams per day. Mackerel have been found to have about 1500 milligrams in a 3 ounce serving, making them a great choice over other commonly eaten fish. Wow! Number 2 Salmon. Salmon is one of the most popular and highly nutritious types of fish available there are several differences between wild and farm salmon including some variation in the omega-3 content one serving of farm salmon contains 1.224 gram of dha 0 0.59 gram of epa one serving of wild salmon contains 1.22 gram of dha 0 0.35 gram of epa salmon also contains high levels of protein magnesium potassium selenium and vitamin B. Wow again! Number 3, sibas. Hindi ito bangus sa o oh, milkfish. Sibas is popular Japanese fish. One serving of sibas contain 0.47 of DHA, 0.18 gram of EPA. Sibas also provides protein and selenium. much of flavor that uh, sea bass contains due to its high level of omega-3 fatty acid this aspect of the fish makes not only delicious but make it very beneficial to your health the first of the benefits of omega-3 fatty acid is how to helps keep your eyes healthy omega-3 helps keep your eyes healthy by fighting off macular generation it also keeps your eyes from getting too dry wow now number four oysters Oysters are a favorite shellfish to restaurant tent to serve as an appetizer or snack. Unlike many other seafood sources, oysters contain a three major classes of omega 3. One serving of oyster contains 0.14 gram of ALA, 0.23 gram of DHA, 0.30 gram of EPA. Oysters are also rich in zinc and vitamin B12. and this is a nutritional content. Oysters offer a ton of health benefits thanks to their huge stockpiles of essential vitamins, minerals, and organic compounds. Lami kayo! At ito na, na ang pinakapaborito ng sa lahat. Number 5. Sardines Sardines are small, oily fish that people can buy in cans and eat as a snack or appetizer. one serving of canned sardines contains 0.74 gram of dha 0.45 gram of epa and sardines are also a good source of selenium and vitamin b12 and vitamin d according to usda fish oil made from sardines contain energy and fats vitamins include thiamine riboflavin niacin vitamin b6 folate vitamin b12 Vitamin A, Vitamin D, Vitamin E and Vitamin K. The fatty acids found in them include total saturated fats, monounsaturated fats, polyunsaturated fats and cholesterol. These fatty acid vitamins and trace minerals elements help in prevention to many diseases and promote overall health. Pertica healthy sardinas lami kayo. Hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming salamat sa iyong panonood at sana nagustuhan nyo ang video. At kung nagustuhan mo, paksu yung paki-like and subscribe at paki na rin ang notification bell. Thank you and goodbye.